Ilang taon din po nakararaan, ako'y pauwi sa Pilipinas galing Rome. Pagdating ko sa airport sa Rome, binigay ko yung passport at yung ticket ko. Sabi nung tao doon sa ticket sa airlines, "Sir, wala ang pangalan mo sa mga pasahero." Bakit? Ako, may ticket ako. Sabi niya, yun nga po ang misteryo Valid ang ticket nyo, pero wala ang pangalan nyo sa mga pasahero. Paano mangyayari? Sabi niya, titignan ho namin kung malalagay kayo sa waitlisted. Sabi ko, kailangan kong umuwi. Tapos medyo nagpakilala ako. Obispo ako May gagawin ako sa Pilipinas. Kailangan akong umuwi. Sabi nila,